Ang inyong araw, i-scan ang inyong mga digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your digiboxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Narito na ang mga nagpapagang balita. Comelec Baguio naghahanda na para sa malawakang Oplan Baklas. Isa patay, dalawa ang nasaksak sa Magsaysay, Baguio City. Babae, kinahasa at pinatay sa Tugigaraw, Cagayan. Presyo ng produktong petrolyo muling sumipa. Siyam na irigasyon na ipasakamay sa mga magsasaka ng Cordillera. At Tubong Pugo La Union, top 8 sa PNPA Class of 2022. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbag nga rabii amyanan a Luzon, hatid namin ang mga pinakabago at may init na balita. Nakatakdang magsagawa ang Comelec Baguio ng malawakang pagbaklas sa mga campaign posters sa mga pampublikong lugar sa lungsod. Naghahanda na rin ang tanggapan para sa sealing and testing sa mga vote counting machine. Magbabalita, Charles Limon. Labing tatlong araw na lang, halalan na. Pero bago nito, naghahanda ang Comelec Baguio para sa Oplan Baklas. Kick-off tayo 5:30 a.m. onwards at by directive to the bumabaklas ay yung mga nakalagay lang sa public structures and trees. Ayaw namin galawin yung mga nasa private properties. Anya, kahit epektibo ang TRO ng Korte Suprema, hindi nila sasantuhin ang mga posters na ikinabit sa mga pribadong lugar na walang pahintulot ang may-ari. Of placing a poster in a private property is that the owner of the private property himself or herself placed the poster or he consented to the placing of the poster. Kasi may mga instances na ayaw naman nilang magpalagay kasi wala sila sa bahay sa mga fences nila nung inilagay. Kaya nung first instance na nagbaklas kami noon, tinatanong namin sa may-ari kung gusto niya yung nailagay, ayaw. Kaya alisin niyo na lang yan, sir. Sabi, Sa unang Oplan Baklas ng Comelec Baguio, aabot sa 921 na posters ang natanggal. Sa probinsya naman ng Mountain Province, nakapagbaklas na din sila ng mga posters. Doon sa first na baklas operation on February 21, we were able to remove 435 illegal campaign materials. And then dito sa second backlash operation last week on April 19, we had removed 7,053 posters. And then in our report, we classified them depending on the sizes. And then we also classified them according to the names of the candidates appearing in the poster. Aabot naman sa halos 2,500 na mga campaign posters ang nabaklas ng Comelec Kalinga. Tapos lang po namin yung operasyon baklas namin last Saturday. So yun na yung pinaka
recent namin na activity concerning Operation Baklas. Pero this, itatry namin siguro kung meron pa kaming oras, yung mga election officers, kung marami-rami pa kaming, meron pa kaming marami-raming tatanggalin. Pero hindi kasi yan list of our concerns yan at this time. Dahil dito, inaasahan ng tututok ang COMELEC sa final sealing and testing ng mga vote counting machine. Dumating na kasi lahat ng mga VCM sa mga provincial hubs. Schedule natin for car was April 25. So as of yesterday, dumating na sila. Expected naman, wala naman kaming nakuhang report na walang dumating. So as of April 25, yung mga BCM for the Cordillera Administrative Regions ay nakapwesto na dun sa mga hubs, sa mga provincial hubs, kung saan sila dapat. Mula May 2 hanggang May 7 ang final sealing and testing ng mga VCMs bago ito ipakalat sa mga presinto sa araw ng halalan. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Patuloy na pinaghahanap ang mga suspect sa pagkamatay ng isang binatilyo at pananaksak naman sa 2 pang lalaki sa magkahiwalay na insidente sa Magsaysay, Baguio City. Ang buong detalye sa report ni Randy Guzman. Idiniklara ng dead on arrival sa Baguio General Hospital si Kevin Malaga, 22 years old, at residente ng Alab, Balakbak, Baguio City. Ayon sa mga kasamahang si Reynick Manalag Banson, 30 years old, at Baunchin Agagwan, 23 years old, nag-inuman daw sila sa isang bar sa Lower Magsaysay, Baguio City noong linggo. Pasado alas 11 na ng umaga na i-report kahapon ang pangyayari sa BCPO Station 2. At pagka-report dito sa amin, nag-conduct kami ng follow-up investigation patungkol doon sa nangyari. At doon po namin natuklasan na natuklasan na itong tao na to ay nakipag-inuman, ay kasama itong nag-report ay nag-inuman sa Baguio Country Sounds. However, pagkatapos na habang nagiinuman sila sa Baguio Country Sounds, umalis itong biktima at pumunta sa Akira Bar. Ngayon, nung hinahanap na nila, hindi nila matagpuan, hanggang sa dumating sa punto na nahanapan nila sa harapan ng Akira Bar na nakahandusay. From them to rush immediately the victim to the hospital. Mayroon na silang person of interest sa pagkamatay ng biktima. Malaking tulong daw ang CCTV footage sa mismong inuman. Binitbit itong biktima at ibinalibag papunta doon sa hagdanan. Na kung saan ito yung sanhi na kumatos itong biktima hanggang sa... Pasado alas 2 ng madaling araw din kahapon sa parehong lokasyon, nasaksak ng hindi pa nakikilalang grupo ng mga kalalakihan si John Renz Wanawan at Allen Aronchay Kapwa, 22 years old. Ito po ay galing sila sa Baguio Country Sounds kasi nag-inuman sila. Nahati sila. The other group, nandun sila para maghintay ng taxi kasi pauwi na sila actually. Tapos yung the other side, dun sa opposite side, is doon yung nag-insud yung commotion. Saka nagresulta sa pagkasaksak nitong dalawa. Hinala ng mga otoridad, ang grupong nanaksak sa dalawa ay kabilang sa mga grupong sangkot sa ilan pang mga krimen sa lungsod. Nirevise yung ating deployment plan. So nagkandak na po kami na fixed point doon sa mga area na yan para malesen po kung hindi man maiwasan is maagapan po natin yung mga similar situation. Hinihikayat nila ngayong lumantad na ang mga suspect o kaya naman ay ang mga posibleng nakasaksi sa mga pangyayari. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Sa iba pang balita, konsumido na naman ang mga motorista dahil ito sa panibagong pagsipa ng presyo ng produktong petrolyo. Pero ipinagkibit-balikat lang ito ng Department of Energy. Magbabalita, Charles Libon. Biyaheng mangkayan ang UV Express driver na si Jordan. Bago bumiyahe, nagpakarga na ito ng diesel. Round trip namin dati 900 lang yan, ngayon 19 na. 2,000 na. So halos doble na. Doble na, mahigit pa.
Kasabay ng pagtaas ng presyo ng krudo ay ang kawalan ng pantawid pasada ng LTFRB. Kaya hiling niya ay taasan ang pamasahe. Walang ibang paraan eh. Parehas naman kung itataas sana yung plate eh, okay lang. Para makuha namin yung kung pangdagdag sa krudo. Hindi naman. Ngayong araw, epektibo ang dagdag na 4 na piso at 10 sentimo kada litro ng krudo habang 3 piso naman kada litro ng gasolina at kerosene. Kaya ang 1 litro ng diesel ngayon ay naglalaro mula 78 pesos hanggang 79 pesos habang ang gasolina ay naglalaro mula 73 hanggang 76 pesos kada litro. Ang kerosene ay pumalo na sa 75 to 76 pesos kada litro. Ito na ang pang-14 na oil price hike simula noong Enero ngayong taon. Pero ayon sa Department of Energy, walang dapat ikabahala sa panibagong pagtaas ng presyo. Nakikita natin wala naman masyadong significant increases doon sa prices. So, unlike in the past, nagkaroon ng pagpalo ng napakalaki na umabot ng 12 pesos at magpalo rin ng pagbagsak ng 12 pesos. Ito, unti-unti yung pagtaas ngayon. So, nakikita natin pag biglang bumagsak ito, biglang bababa naman ho ito. No? Mula $97, tumaas nung nakarang linggo sa $102 ang kada bariles ng langis sa pandaigdigang merkado. Ayon sa Department of Energy, imposible nang ma-review ng Kongreso ang pag-amyenda sa Oil Deregulation Law. Medyo mahirapan na no? Kasi iba yung priorities no? Ngayon eleksyon at pagkatapos ng eleksyon siyempre canvassing, then they have to go around of course and maybe thank their constituencies or maybe even take lighter loads no. Ang panibagong taas presyo ay epekto pa rin ng sigalot sa pagitan ng Russia at Ukraine. Pero ngayon, nagbago po yan, nahinto yung peace talk dahil agresibo na naman po yung military action ng Russia against Ukraine. Pangalawa po dyan yung pagbabalik mula sa lockdown ng Shanghai. At yan po ay nakikita ng market na magiging aggressive na naman ang China sa demand sa oil. Sa ngayon ay hindi pa natatanggap ng LTFRB ang kasulatan mula sa COMELEC na exempted ang oil subsidy ng ahensya mula sa election ban. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Nasubukan mo ng mag-grocery o magkarga ng gasolina, yung sukli na binalik sa iyo ay candy. Ito po ay bawal under Republic Act 10909, known as the No Short-Changing Act or No Short-Changing Law of the Philippines. Ang kulang sukli law ang tinatawag ng ating mga senador at kongresista. And usually, in a transaction, some establishments give candies in exchange of the law provided exact change, no? At kung minsan ang kaherang mismong nagsasabi, tawad na lang po, ibalik na lang namin. Ito ang 3 candy para sa 5 piso. And this is strictly prohibited. At pwede niyong ireklamo yung mga establishment na ito doon sa DTI. No? Meron tayong FTEB Enforcement Division ng Regional or Provincial Office ng Department of Trade and Industry. Although mababa lang, first offense, 500 pesos lang ang multa. No? Second offense, 5,000. Last offense, 25,000. And a certain percentage of the receipt for the day. This should still be enforced because it is called short-changing. So, dapat exact change, no? Unless na binibigay nyo na yung barya as tip, then you should demand na pag nagbayad kayo ng pera, dapat pera rin ang sukli sa iyo.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Susunod, babae, kinahasa at pinatay. Yan at iba pang balita. Abangan! Mula pa Oktubre nung nakarang taon, nagsimula na po akong mamasyal sa buong lalawigan ng Pangasinan. At ngayon po, napuntahan ko na ang mahigit sa 1,000 mga barangay sa atin pong lalawigan. Ano ang aking naging obserbasyon? Napakarami pala sa ating mga kababayan ang naghihirap. Ngunit ano ang solusyon? Trabaho, trabaho at mas marami pa pong trabaho. Trabaho ang susi para makabangon tayo muli. Ginawa na po natin yan sa 5th District of Pangasinan. Nagtayo po tayo ng isang economic zone. Nakapag-imbita po tayo ng isa sa pinakamalaking kumpanya mula po sa Japan. At ito ay nakapagdulot ng 10,000 trabaho. Gagawin din po natin yan sa buong lalawigan ng Pangasinan. Magtatayo pa tayo ng 3 pang economic zone. Para po sa loob ng 5 taon, ito po ay makakapagbigay ng karagdagang 50,000 jobs para po sa mga Pangasinense. Hindi ito pangako. Ito po ang aking trabaho. Ako, si Ramon Gico III, kasama nyo sa pagtupad ng pangarap para sa maunlad na Pangasinan. Ang saranggola at ang tali nito ay maaaring lumapit, sumabit o bumuhol sa linya ng kuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng tali ng saranggola ay maaaring daluyin ng kuryente at maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente dahil dito. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Ganito ang batas, dapat nararamdaman ng bawat Pilipino. Dahil sa Renewable Energy Law, may trabaho na ako sa ating bansa. Dahil sa ease of doing business, napabilis ang pagkuha ng mga permit at nabawasan ang korupsyon sa gobyerno. Dahil sa Cooperative Code, bagong CDA Charter at Co-op Development Officers Act, lalong umunlad ang mga kooperatiba. Ganito dapat ang batas, nagbibigay ng kabuhayan at pag-asa. Walang bola, walang pabongga. Yan ang tatak ni Mig Subiri, ang inyong trabahador ng Senado. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng PG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka
Ito ba pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin? Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Probinsyano ako, party list. Number 25 sa inyong mga balota. Probinsyano ako, party list. Number 25 sa inyong balota. Probinsyano ako, party list. Number 25 sa inyong balota. Probinsyano ako, party list. Number 25. Party list. Number 25. Probinsyano ako, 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 party list. Number 25. Nangangamoy na ng matagpuan ang bangkay ng isang babae sa isang apartment sa Tuguegarao City, Cagayan. Umami naman ang suspect na ginahasa nito ang biktima bago pinatay. Magbabalita, Charles Limon. Balot ng kumot at nangangamoy na sa ilalim ng kama. Ganito, natagpuan ng Tuguegarao PNP ang bangkay ni Maria Jennifer Suzette Oñate, 27 anyos matapos itong mawala noong Sabado ng gabi. April 23, according dun sa husband ng victim, kausap niya si Mrs. niya habang, nagdi-video call sila habang kumakain siya. At nagsabi itong si Mrs. niya na tatawagan siya ulit after niya matapos yung dinner niya. And itong asawa naman niya kasi, hindi na siya makapagantay, so nag-worry siya dahil wala nang dumating na tawag ng misis niya. So, habang nag-aantay sa tawag ng misis niya, siyempre, nag-cellphone, gumamit ng cellphone. Nakita niya dun sa messenger niya na may nagtatanong sa mga office mates niya kung pumasok, kung nakauwi na ba si misis niya sa bahay nila. Dahil dito, inireport ng mister ng biktima ang pagkawala ng asawa niya. Dito na diskubring wala sa apartment ang biktima. Nagsagawa kahapon ang pulisya ng follow-up sa bahay ng biktima. May mga nakitang bakas ng dugo sa dingding at unan. Sa paghalughog ng mga katabing silid, napansin ng pulisya ang masangsang na amoy. Tawa kasi ng suspect, nag-work sa CVMC. And then, that night, nung night ng 23, April 23, night duty yung asawa niya. So, doon nangyari yung incident. Pagbalik niya from work, sinabihan siya ng asawa niya na doon siya sa kabilang bed matulog. Tapos yung suspect, naglilinis-linis doon sa may bed kung saan sa ilalim nakatago yung body ng victim. Dahil dito, agad nakilala ang suspect. Hinuli ito sa Gonzaga, Cagayan. Umamin naman ang suspect na kinilalang si Wilfred Carodan, 31 anyos. Ayon sa panayam ng pulisya sa suspect, pinasok nito ang kwarto ng biktima noong gabi ng Sabado. Sa kwento niya, nanlaban daw kasi babae. Bali, ginahasa niya. Dali mismo sa kanya na ginahasa niya, tapos sinakal. Kasi lumaban yung girl, sinakal niya. Ayun, napatay niya. Tinago niya yung katawan ng girl. Maliban sa bangkay ng biktima, natagpuan din ang isang luggage na may duguang kagamitan. Inihahanda na ng PNP Tuguegarao ang kasong rape at homicide laban sa suspect. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Patuloy pa rin pinagdedebatehan kung kailan dapat ipagdiwang ang Cordillera Day. Alamin ang kwento sa report ni Randy Guzman.
Ipinagdiwang ng Cordillera People's Alliance at ng ilan pang mga grupo sa iba't ibang probinsya sa Cordillera ang ika-38 Cordillera Day. May tema itong isulong bagong politika, lupa't buhay, idepensa. Ito ay people-led at pagkilala sa bayani ng Cordillera, and at the same time ay pagtalakay sa mga issues ng ating mga katutubo dito sa rehiyon, which yun naman ang aming hanggang ngayon ay pinagpapatuloy. So 38th year na ngayon, ang tema niya pa rin ay itandudo ti barwa politika kay kaysa para iti dagakan biag. Dito, ipinagdiriwang at inaalala ang kabayanihan ni Makliing Dulag na isa sa mga lumaban para sa lupa at buhay ng mga Cordilleran. Actually, it came from the Makliing Memorials. So initially, it commemorates the death of Makliing Dulag noong April 24, 1980 under the Marcos dictatorship. A year after that ay sinimulan yung Makliing Memorials. So annual siyang commemoration ng pagkamatay ni Makliing Dulag. And then that happened until 1981 to 1983. And then eventually, a year later ay naging People's Cordillera Day na siya. So ang celebration ng People's Cordillera Day every April 24. Pero patuloy na kinokontra ni Maria Luisa Fuligan, spokesperson ng Samahan ng Mamamayang Kontra-Terorismo, ang selebrasyon. Sa kanyang press statement, sinabi niyang July 15 daw ang tunay na araw ng selebrasyon ng Cordillera Day dahil sa araw na ito pinirmahan ni dating Presidente Corazon Aquino ang pagkakabuo ng Cordillera Administrative Region sa ilalim ng Executive Number 220 of 1987. Dagdag pa niya, ang laban ng mga Cordilleran indigenous people para sa kanilang mga lupain ay ginagamit lamang daw ng mga grupong kabilang sa CPP, NPA, NDF gaya ng Cordillera People's Alliance para siraan ang gobyerno. Isa raw sa nagpatunay nito ay ang yumaong alkalde ng Sadanga Mountain Province na si Gabino Ganggangan na kumundina sa maling pagre-representa ng CPA sa mga Cordilleran sa pamamagitan ng panghihingi umano ng mga donasyon at tulong mula sa ibang bansa. Ayon kay Fuligan, ito raw ang dahilan kaya't inaakalang mga pulubi ang mga Cordilleran. So, the press release or that kind of response motivated by another intention to malign and red tag the Cordillera People's Alliance, which has been happening a lot, at under attack talaga ang CPA. We are being affiliated to CPP, NPA, NDF. So again, we clarify, we are civilians. We are not affiliated with the CPP, NPA, NDF. May sarili po iyang mga programa, mga aktibidad. Hindi po namin sila kilala. Yun ang aming paglilinaw doon. Sa May 2, sama-samang ipagdiriwang ng mga Cordilleran mula sa iba't ibang lugar ang Cordillera Day dito sa Baguio City. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Bilang tugon sa hinaing ng mga magsasaka, siyam na irigasyon ang ipinasakamay ng NIA Cordillera. Ang detalye sa report ni Randy Guzman. Sige. Napakahalaga ng mga irigasyon sa mga magsasaka. Karamihan isang busy sila or kung sa Highland Valley kung makakaabil sila ng dalawang busy sa in ear. Kasi alam naman natin yung high value crops is pwede silang magtanim ng dalawang beses sa isang taon kahit wala silang irrigation. Pero limitado rin po talaga yung mga may tubig na punta talaga. Kaya kaya kinakailangan na mag-avail po sila ng mga irrigation para at least kung maaring maging 200% sana na makatanim sila ng bawat sa isang. Para makatulong sa mga magsasaka sa Cordillera, siyam na bagong irigasyon ang ipinasakamay ng National Irrigation Administration Cordillera sa ilalim ng Balikatan Sagip Patubig Program o BSPP. Ang mga irigasyon ay itinayo sa Pungayan Kapangan, Paikak Kapangan, Kuba Kapangan, Tabaaw Kapangan, Ansagan Tuba, Dalupirip Itogon, Bakulongan Surbugyas at Balili Mankayan Benguet. May mga resolutions coming from the farmers or from the barangay officials. So binavalidate na rin namin yun. Tapos
during the project listing po, yun na ginagawa namin. Kung papasok siya sa along the, kasi may mga criteria po dyan na kailangan dapat na yung may at least new na projects yan at saka may new na ma-generate na area at saka may ma-restore. Yun din po yung isang criteria. So, itong mga projects na napili ito is may potential sila na new na area at saka may restore area na rin. Kakalungaron nga yaman po nga project na engineer nga kinontrolpartan iti province kata puso kami nga mga akseptar dito nga project kata di operation and maintenance na aramidan tayo tibiyang tayo di ko na nga 50 years na biyang na nga project manayon ang tayo mga kat naman ti repair na kun pa nang tayo pati mga ni governor nga willing na nga umited manan dati kailangan tayo. Umabot sa 36 million pesos ang pondong nagamit para sa siyam na irigasyon. 27.9 million dito ay mula sa National Irrigation Administration at 8.2 million naman ang mula sa pamahalaang panlalawigan ng Benguet. Para naman sa nauna ng pakiusap ng ilang magsasaka sa strawberry farm na karagdagang irigasyon, nakalist po sila noon pero sa ibang funding sources din po yung nanggaling sa kanila. hindi pa nila sigurado kung kailan ulit ang susunod na pagpapatayo ng mga irigasyon, lalo na't ngayong taon nagtapos ang funding ng BSPP. Pero patuloy pa rin naman daw silang makikipag-ugnayan sa iba pang mga ahensya. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Tubong Pugo La Union, top 8 sa PNPA Class of 2022. Ang kwento, susunod na. I will fight for boosting of our tourism industry. Economic growth corridor in the Cordillera. Programs for our education, employment, and sports development. Ang tao talagang maninindigan yan para sa kanyang kabuhayan at kinabukasan. Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, yung haway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Sa milk tea ng batang 90s, daratati lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Itultulo tayo iti panagmaymay sa para iti ayaitan tayo nga probinsya iti Benguet. Mas pinapintas tayo iti serbisyo iti Benguet General Hospital nga agitited iti libre nga hospitalization para kadagiti marigrigat. Itultulo tayo nga mapapintasen dagiti farm to market roads tayo para kadagiti farmers. Papintasen tayo pa iti turismo, scholarship program para kadagiti ubing. Itultuloy tayo iti good governance that our province deserves. Re-elect Governor Dr. Melcher Daginistiklas for Healthier Benguet. Bazaar Music offers a complete line of musical instruments. Bazaar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bazaar Music, bringing music closer to your hearts.
Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Pasadahan na natin ang mga may init na balita sa lalawigan ng La Union. Magbabalita, Randy Guzman. Isinailalim na sa assessment ang munisipyo ng Pugo, La Union kaugnay sa hangad nitong mabigyan ng 2022 Seal of Good Governance Award and Incentive Program. Kamakailan lang, nagtungo ang Regional Assessment Team ng DILG Region 1 sa bayan. Sakaling qualified ang pamahalaang lokal ng Pugo, isosumite ang entry nito sa national level. Dito napipiliin ng mismong kalihim ng DILG ang mabibigyan ng Seal of Good Governance. Layon ng programang ito na himukin ang lahat ng pamahalaang lokal na maabot ang pinakamataas na marka sa pagbibigay ng serbisyo publiko. Viloria, Palinaw, Pugo, La Union. Our director will present the plaque of merit to Police Cadet Viloria for graduating number 8 in the graduation final merit roll. Binigyang pugay ng pamahalaang lokal at mga residente ng Pugo, La Union si Police Cadet Mahard Viloria Tubong Palina, Pugo, La Union. Siya ang top 8 sa PNPA Alab Calis Class of 2022. Plano ngayon ng pamahalang lokal na formal na kilalanin si Cadet Viloria bilang pagbibigay pugay sa parangal na ibinigay niya sa bayan. Habang papalapit ang May 9, 2022 elections, lalong hinigpitan ng Police Regional Office 1 ang checkpoint operations sa iba't ibang bahagi ng Region 1. Kaugnay nito, inabisuhan ng publiko na sumunod sa protocol tuwing pinatitigil sa mga checkpoint. Ayon sa PNP Region 1, batid nilang nakakaabala ito pero bandang huli ay malaking tulong ang nasabing hakbang para mapanatili ang kaayusan at kapayapaan sa panahon ng halalan. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.